Yo, what's up mga ka-Paugrammers? Ito sinimulan ko na yung vlog na matagal ko nang gustong gawin. And yung pala, welcome to my channel, no? So, ang channel name ko ay Paugramming. As bakit Paugramming? Pau yung pangalan ko. So, mahilig ako mag-code, mag-program. So, yun yung naisip ko doon. So, kaya Paugramming. So, gusto ko yung tawagin mga as mga Paugrammers. So dapat kasi programmers, di ba? Programmers. Yun, naisip ko lang. Yun yung unang pumasok sa isip ko eh. So wala na akong magagawa. So tingin ko naman okay naman. Marami naman nag-approve. So ayun, yung pala, welcome ko kayo sa channel ko. So hopefully magtuloy-tuloy yung paggawa ko ng video. Siguro kahit mga once a week muna, no? Related sa mga software and web development, no? So, bakit ko nga ba 'to ginagawa? First of all, may passion talaga ako for teaching. So, may passion ako for teaching talaga. Gusto kong ma-share yung knowledge ko sa community, sa mga aspiring programmers, no? Kasi nakikita ko yung sarili ko sa kanila eh. So, I think doon pa lang panalo na ako kung sakaling makatulong ako sa kanila ng libre using this medium. So, doon sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. Makakaasa kayo na tuloy-tuloy ako mag-upload mga once a week, or pag yun, kung sakaling on demand, siguro ayun, mag-upload ako 3 times a week. I don't know. Pero God knows. So, I think ito na yung simula. Ito na yung simula para masimulan ko yung gusto kong gawin. So, gusto ko lang mag-enjoy. Gusto ko lang ding malaman kung talagang may natututunan ako everyday. Pero I think meron naman. Pero yun, at the end of the day, gusto kong i-share. Gusto kong i-share kung anong meron ako ngayon habang bata pa ako. And at the end of my career, I want to see na napasa ko yung baton um, sa mga estudyante, sa mga tao, sa community, programming community, sa web development community. And di man ako perfect, di man ako sobrang kagalingan na developer, pero I will do my best para ma-share sa inyo lahat ng nalalaman ko. And let's see what will happen. So yun lang. I hope sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe na, wala na akong mahiling pa. So I hope na magkasama-sama tayo sa channel na to. And just hit sabi nga nila, just hit like, comment, subscribe. Di ko alam kung anong idea behind that, pero siguro sana gawin nyo din para sa channel ko. And ayun, dun sa mga na-impart ko na yung sarili ko sa kanila through teaching programming to them, I hope na huwag kayong magsawang manood. And I hope na kung may mga gusto kayong matutunan na gusto nyo ako yung mag-explain, direct message nyo lang ako, or message nyo ako sa email ko or sa Slack, no? At sa kung ano mang basta kahit saan pwede. So yun lang. I'm not getting used to it na hindi pa ako ganun kasanay sa ngayon eh, pero sa pag-video ng sarili ko, pero tingin ko mag-enjoy ako. So bahala na. So yun din pala, disclaimer lang, hindi ako marunong mag-edit ng video. So siguro patience lang siguro. So siguro sa pakikinig, and at the same time, makakaasa kayo na yung teaching style or something like tutorial style or something like informational style na gagawin ko para sa inyo is purong natural. Purong natural, walang edit sa ngayon kasi hindi talaga ako marunong mag-edit. Tsaka wala akong time mag-aral ng editing. So, yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na video. Kakapal ako ng mukha ko. So, yun lang. Kita-kits men, mga ka-programmers, mga ka-paugrammers. So,
Ayun, ayos men. See you, see you.